Renato, bobo ka. Ba't ka naman kasi matutulog dyan, bruh? Sino matutulog sa sementeryo? Tapos hindi gagawin yung assignment. Ko na rin alam. San Diego! Makinig kayo! Oh my God. Santísimo por Diyos! At makinig kayong lahat. Ginagawa nito. Ginagawa mo dyan. Hey guys. The name is Jasper. And welcome back to another reaction video. At ngayon, babasahin ko yung mga comments nyo na mabilisan. Dahil late na ako. Late na ako sa pagre-record. Maaga na dito. I was just really busy doing some stuff. Nag-grocery ako. I went to the gym. Naligo. I did all of that this morning. Pagka-uwi ko mismo, walang pahinga. Pagod pa rin ako. Galing sa trabaho. Galing from my 12-hour work. Tapos diretsong gym. And I stayed in the gym for around like 30 minutes. So, super pagod ako. Pero you know what? Basahin natin mga comments nyo that I'm really excited to see what's going to happen on the next episode. Alright. Tayo ngayon. So, of course, episode 68. Reaction. Let's sort this thing by new. Scroll down. Pinakababa. Dating gawi tayo. Alright. Theodore Ginocchi wrote in, adding ano ba to? Ito, okay. Adding Crispin's corpse discovery in the series makes a resolution to all readers of Nolly kasi nga hindi natin alam kung ano nangyari sa kanya after mabaliw si Sisa. Oh, okay. Isang way din yung para makita natin na pumabago ni Ibarra from a restrained gentleman into an angst, confused individual. Galing ang ginawa ng GMA dito. You know what? Hindi ko na-realize yun. Man, try ko nga tandaan yung ano. I think sa libro, what actually happened is that sinabi na lang yata ni Basilio na si Crispin ay naiwan sa simbahan during that night. I think that was like the last time na parang alam nating buhay si Crispin during that time, pero tinanggap na lang yata ng mga tao. Tinanggap na lang yata ng mga audience na patay na nga si Crispin mismo. Pero you know what? If that is the case, then if that scene with Sisa and Crispin's corpse was new and added by GMA, then kudos to GMA. I think it worked really well. And I think it did help a lot when it comes to developing the Ibarra character in order for us to see the Ibarra character from the El Filibusterismo book, diba? Pero it's like kung anong reaction ni Ibarra doon mismo sa Sisa and Crispin scene. Kung ano naging reaction ni Ibarra doon, it feels like it was consistent from the initial thing that he did when it comes to that scene with him and Padre Damaso doon sa isang kainan, di ba? I think from that scene, yung munti ka na yung patay si Padre Damaso, I think that was the time talaga, the actual time when we see Ibarra wasn't able to restrain himself. I think that was the exact scene na yun. And then seeing him react to Crispin's corpse is like it's just a continuation of or a progression of Ibarra's downfall. Not literally pero figuratively kasi he will be a very different character from in the book, diba? In El Filibusterismo. But yeah, I agree with you, Theodore. Thank you for writing that in. Also, Theodore wrote in 68 nga ba? 69. Nice. Kamali ako ng ano. Okay. Also, Theodore wrote in, halatang ayaw mong panoorin yung sinisisa kaya inabala mo sarili mo sa iba. Nakakadala naman kasi with Andrea's acting
Tapos acting, tapos yung background music pa. Yeah. Um, when we do hear like a new, parang bagong kanta na hindi pa natin narinig, o bagong music na hindi pa natin narinig sa mismong show, it means na it's significant. That scene is significant. And it was my first time hearing this scene, or I believe parang narinig ko na to one time in a previous episode, something like that. Pero yeah, by the way, Theodore, if napansin mo parang ayaw kong panoorin yung scene, is because nakatingin ako sa kabila kong monitor and nagtatype ako ng notes the whole time para may masabi ako sa analysis ko. Pero yeah, it was a difficult scene nonetheless. It was a very difficult scene. I'm sad for Sisa, and I am now way sadder for Sisa given na alam na ni Sisa mismo na patay ng kanyang anak. After all this time, after lahat ng pinagdadanas ni Sisa mismo para lang mahanap si Crispin, diba? So, yeah, there's that. Thank you for writing that in, Theodore. Sunod naman ni Lakwatcha TV ay yung musical background mas lalong nagpaiyak. Diyos me yung bigat. Yeah, that's true. Ako yung taong rarely umiiyak pagdating sa mga ganong heavy scenes. Pero I do know na there are some people who are very sensitive in those scenes like that. And I can imagine probably millions of people shedding tears when Sisa discovered Crispin's body. Or at least accepted the fact that yung bangkay na yun ay mismong bangkay ng kanyang anak. And it was a heavy scene. Everybody in the vicinity was affected. Yung mga spectators, Klay, and even Ibarra himself. I think for writing that in Lakwatcha, Mika_O wrote in. Kaya nga po, dapat siniguradong mabuti yung sulat. Pumunta sana siya kay Clara para itanong kung ito nga ba talaga yung sulat ni Ibarra. Kaso kung sasama rin naman si Padre Salvi, tatakutin lang si Clara. That's true. Well, kung tutusin, si Padre Salvi kasi nasa kanya naman yung kodigo, di ba? Nasa kanya naman yung ibang letters ni Ibarra. So, pwede naman niya yata i-compare yung kanyang pagsulat sa mga ibang letters mismo ni... do you mean si si Alfares ba? Sinasabi mo? Sinugaran mo buti yung sulat. Si Alfares, pumunta muna siya. Yeah, that's true. Dapat, yeah, that's true. Akala ko si Padre Salvin sinasabi mo. Akala ko sinasabi mo na dapat pumunta muna si Padre Salvin kay Maria Clara para i-make sure na tumatawag sa akin. Lagi itong tumatawag. Spam yan eh. Akala ko sinasabi mo na si Padre Salvi dapat ay pumunta sa kina Maria Clara para i-confirm kung tama nga ba yung paggaya niya sa sulat ni Ibarra, di ba? Pero turns out si Alfares nga. Pero yeah, it will be a longer process then kasi I don't know how the justice system works back in the day. Pero Padre Salvi needs to provide a lot more evidence, syempre kailangan din i-defend ni Ibarra kanyang sarili. Nandiyan yung mga ibang tutulong kay Ibarra, kaya si Maria Clara, mga ganong bagay. Pero again, biglaan yung pangyayari na yun. Mangyayari yung kaganapang rebellion on that very night, I believe, or kinabukasan ng gabi. So, si Alfares ay nailagay sa isang mahirap na sitwasyon and he needs to react quickly. Okay, ang hirap ng kalagayan ni Aling Sisa, hinahanap niya ang kanyang mga anak, ngunit isang bangkay nito ang nagpakita at walang buhay na si Crispin. Yeah, that's true. It is simply sad. Hinahanap niya sina Crispin and Basilio, and this whole time, bangkay na pa rin isa, diba? Pero you know what? Basilio is still out there. He is still alive, I believe. And man, I do hope na magkita sina Sisa pati Basilio someday. What I do know what's going to happen in the books when it comes to both of them, but I'm just going to shut my mouth for that. But yeah, I do wish to see more better days para kay Sisa. But hey, we'll see. We'll see in the future. Thank you for writing that in, Mika. Nigel Colliantes wrote in. Good day, Sir Jazz. Good day, Nigel. Nakikita na po natin ang transformation ng character development ni Ibarra to Simon.
nainis lang po ako kay Alvarez kasi halata pong nagsisinungaling si Padre Salvi. Kasi yung plot ng pag-a-class is alam niya from time to time at what gagawin. 'Di ba po, nakapagtataka naman yun sana, the fact pa na hindi magkasundo ang Alvarez at ang mga prele. Pansin ko lang po, thanks po, I am subscriber po matagal. Hey, thank you so much, Nigel. Putol na naman yung comment. Walang voice Crispin. Tinawa na ko may na-miss akong ano. Okay, good. Matagal na, pansin ko na po matagal na subscribe, matagal na hehehe. Again, thank you so much for, hey, subscribing, Nigel, since the early days. I believe, kung matagal ka na subscriber. And maybe isa ka lang lurker on this videos. Pero hey, I really appreciate you leaving a comment. And now it's time to talk about your statement here. Pero you know what? Gaya na sabi ko sa analysis, sa part 2 video ko, na you're right. Ito na yung mas nakikita pa natin yung yung that slow progression towards the Simon character, in which we will see in Clara at Ibarra. So there's that. But yeah, I mean, while halatang-halata na si Padre Salva ay nagsisinungaling kasi parang alam niya lahat ng impormasyon, not only that, he has the letter ni Ibarra na nagbabalak siyang magrebelde. Not only na, he also has the letter of Ibarra's love letter to Clara. He also knows na merong umamin na isa sa mga kapatid na magre-rebelde sa kanya during the confession. And alam din niya na baka sakupin nga yung mismong headquarters ni Alvarez at ng Guardia Civil. So he has too much information, di ba? Pero, again, I also said in the analysis na if I were Alvarez and if nalaman kong may mangyayaring kaganapan na ganon on that very night or maybe tomorrow night, I will not take the time to put everything in due process or to put everything in court and pag-usapan kung totoo ba yung pinagsasabi ni Padre Salvi, stuff like that. I will try to take action and I will rather over-prepare than to under-prepare, diba? And when you try to put yourself into Alvarez's shoes, kung anong ginawa ni Alvarez, kung anong gagawin niya, I think that's the right thing to do. At least over-prepare, at least try to defend your barracks just in case of a rebellion. Diba? And then, after that, if naging totoo man yung rebellion na yun, then you can try to press charges against Ibarra. Pero yeah, there's that. Thank you for writing that in, Nigel, and I really appreciate you joining the conversation. Tell mo Busgano wrote it. You know what? Kahit man story ko to by new, I think nauna tong comment na to. Tell mo Busgano wrote it, ganyan din. Dati Jazz, halos lahat ng tao, alam kung sino ang nawawala at kung sino ang bago sa kanilang lugar. Yeah, dahil pa sila na social media ngayon, pamamaraan din yan ng Espanya dati para matunan ang mga pag-aaklas. Yeah, I mean, it's that thing. I think it's very apparent in small towns then. I think in modern times, whenever there's a smaller city or a small town, usually kilala ng buong tao kung sino yung mga nakatira. Kilala na yung mismong excuse me guys, sorry about that. Bless me. Kilala ng mga tao yung sarili na sa isa't isa. Kilala ng mga tao yung mga kapitbahay nila. Kilala nila kung sino nakakasa gano'n kalsada. Kasi it's a small town. So there's this small community na again, kilala nila yung sarili na isa't isa. It's the same thing. It can be argued na it's the same thing if you're a student in a private school. Kilala mo yung mga estudyante sa grade 1, sa grade 2, sa grade 3 dahil nakikita mo sila araw-araw given na nasa loob na kayo ng isang school and isang maliit na building lang yon. Same thing here din dito. If apparent yon ngayon in smaller towns around the Philippines or even around the world, I think mas apparent yon in the past.
Kaya kilala si Maria Clara kasi, that's kagandahan niya and stuff like that. Pero again, thank you for writing that in, Telma. And hey, take care, Telma. I really appreciate your comments. You take care now. Joe Tubbs wrote in, it really makes sense na to sa ending ng Nolly. Totally direct contact sa corpse with advanced state of decomposition. Totally na nabaliw na plus depression. Oh man, buti na mention yung decomposition. I have a comment about that. Possible aabot na sa point na hindi na talaga to kakain at to kakain at deteriorate na ang kondisyon ni Sisa. Nakakalungkot na nakakagigil talaga ang sinapit ni Crispin sa kamay ng mga praile. At regarding sa sulat, nangyari na nga, ginawang supporting evidence ang sulat sa fabricated na sulat. Yes. And you know what? You are 100% correct about your statement here. And now when you think about the composition, stuff like that, it feels like now when you think about Crispin's corpse as a figurative imagery of the story of Noli Me Tangere, when Crispin was alive, everything was pretty everything about Noli Me Tangere, at least on this show, was pretty light, diba? Yung parang, okay, it's normal lang. Like it's the status quo, diba? San Diego is a mess, pero kapag tinitignan mo from a different perspective, everybody's happy during the earlier times of Maria Clara at Ibarra. Pero Crispin, as a person who was alive back then, he had to face a lot of child labor and child abuse galing sa mga praile. And then we can see na even though masaya yung mga tao, there's a lot of corruption na nangyari mismo sa San Diego, diba? And when you see at the characters of Noli Me Tangere, they are also trying to navigate some challenges that the Prailes and the government had to give them, diba? So, kung si Crispin ay isang bata na who had to face child abuse, pagdating naman sa mga Noli Me Tangere characters, we see Ibarra during that time had to face with the fact na namatay yung kanyang tatay alone at tinapon po yung yung bangkay ng kanyang tatay sa tawag dito, sa dagat or sa ilog, 'di ba? During this time, Klay was very alone. Mag-isa lang siya. She felt really feels like na everybody is against her except for one person. Inaaway pa siya ni Fidel lagi, stuff like that. Maria Clara, also around that time, Maria Clara is nagsiselos dahil nalaman niyang may kasamang ibang babae si Ibarra during that time at ayaw bisitahin ni Ibarra si Maria Clara and stuff like that. And now, we're in the composition, bangkay na mismo si Crispin at nabubulok na. And then when you think about it, when we look at the characters of Noli Me Tangere, Ibarra is now slowly turning into a much darker character. Maria Clara now knows about her true identity, which made her really depressed. Klay is now on this state now where she feels like she is very helpless and she can't save everyone. So, all of the characters and even San Diego itself, the community of San Diego, is also slowly decomposing. Diba? Yung bangkay lang mismo ni Crispin or the very body of Crispin is just showing na kung nasaang point na tayo ng story on where everything is now in a much darker state.
And good thing na-mention mo yung Joe tabs kasi this is something that I should have talked about sa analysis pero hindi ko naisip to. So thank you for writing that in, Joe tabs. Very insightful comment. Enzo Lorenzo wrote in, Padre Salvi is hitting two birds with one stone. Naipahamak na niya si Ibarra at the same time nalilin lang din niya pati yung mga nautong Indio at maging ang Alfares. Napakatalino mo, Padre Salvi, pero kinasusuklaman pa rin kita. Yeah, yung nga sabi ko, diba? I said na si Padre Salvi feels like a snake. Siya yung parang, if you watch Game of Thrones, siya yung Littlefinger, siya yung Varys, siya yung Otto Hightower ng Mara Clara at Ibarra. Kung saan, if every characters sa Nolimitangere except kay Salvi feels like they're heading to the right direction, si Padre Salva ay lagi nandoon. He is always ahead of the game. He is playing chess here. He is playing 4D chess. And again, Padre Salva will do everything just to put Ibarra down and to get Mara Clara. He is a vulture. Thank you for writing that in, Enzo. Rosa Gargalio wrote in, galing na estratehiya ang ginawa ni Padre Salvi as kontrabida sa Clarisostomo. Uy, ang ganda yan. Magandang love team name yan, Clarisostomo. Sana nga lang talaga good ending sa dalawa. Kaso yan ang nasa nobela ni Rizal. Salamat sa patuloy na reaction mo sa Mikay. Hey, thank you so much, Rosa, and thank you sa pagsusubaybay. I believe na this is my first time seeing your name, and I believe you're one of the lurkers. So I really appreciate you leaving a comment and joining the conversation. Pero yeah, I think all of us are in agreement na matalino nga si Padre Salvi and he does know what he is trying to do, and I'm afraid na he will succeed by the end of the story itself. But again, thank you for writing that in, Rosa. And now for the analysis. Okay. Theodore Ginocchi wrote in, wala sa libro yung eksena ni Sisa kanina. Yeah, I think na we did pointed that out earlier. It is an added scene that is really effective para naman alam talaga natin confirm na patay na si Crispin. At isang way din siya to have a glimpse of Simon Ibarra. Yeah, that's true. I think I already had a statement about that on your previous comments, Theodore. Pero yeah, and thank you for clarifying that thing with us. I really appreciate your comment. Okay, Lorenz. This we could have Lorenzo something. Lawrence Paulo Contreras wrote in, na-miss out mo ata yung lalaking may bit-bit na kawayan dun sa part na si Crispin. Ilang beses kasi siya na-focus. Sabi nila, he is probably kabesang Tales. By the way, the actor's name is Arnold Reyes. Okay. Yeah. You know what? Bala kong gumawa ng statement about dun sa lalaking may kawayan. Tapos binaba niya yung sombrero niya, di ba? And stuff like that. Gagawa dapat ng statement doon. But for some reason, whenever I do the analysis part, there will be always stuff na I will miss out. Diba? Na malalagpasan ko. While I do write notes, there will be still stuff na malalagpasan ko talaga mismo and hindi na mapag-comment about doon. That's why I read your comments so that you guys might point something out from that episode na para mapag-usapan natin. And now this is the point of the comments, right? Like this. Na Lorenzo, na-mention mo ngayon lalaki na yun. Ito yung masasabi ko about sa kanya. Yung repeated na focus towards sa kanya compared sa mga spectators, it does mean na that person might have some significance in the story. Na yun, nasasabi mo si Kabesang Tales yun, his name is familiar pero nalimutan ko na kung sino ba talaga tong tao na to. Okay. So isa pala siya sa mga maging parte ng revolusyon. Yung parang gano'n, yung isisigaw na pangalan ni Ibarra. Pero hey, if you have more information about Kabesang Tales, hey, feel free to leave a comment on the next episode, Lawrence.
Pero yeah, he is very familiar. He is very familiar. I would not be surprised if he is Cabezang Tales kapag nireveal nila na siya nga si Cabezang Tales. And thank you for pointing that in, Lawrence. Mika O wrote in, tapos na ang pagtitimpi ni Ibarra, hindi niya na nais sa mga bagay na nangyari sa kanyang bayan. Klay, mangyari na ang dapat maganap. Yeah. Man, kung ano man mangyayari sa story na to, wala na talagang mangyayari. Wala na talagang magagawa si Klay about doon. But I do wonder how the writers are going to keep Klay distracted while all of this stuff are happening. Diba? I did mention na once I do feel na Klay will be in deep depression on what's going to happen next in the story, and Fidel will be there for her para komportahin siya, or not komportahin, pero i-comfort siya, di ba? Pero yeah, you know what? Again, everything is just getting darker and darker. Pero wala pa tayo mismo sa filibusterismo. But again, I'm just really super excited to see El Filibusterismo. Papalapit na tayo doon. And I just can't wait to see the ending of No Limit Tangere. At gusto ko na rin makita si Klay bumalik sa kanyang mundo para at least, makausap na yung kanyang nanay. Ano na ba nangyari sa nanay niya mismo, di ba? Love mentioned before. Isa sa mga viewers natin. And lagi nagko-comment. Love mentioned before na I believe na si Love nagsabi nito, pero she did mention na may something about kay Narcisa, yung nanay ni Klay. Kaya hindi natin siya nakikita for the longest time. May mangyayari yata kay Narcisa mismo. So, we'll see. Maybe she will also be put into deep depression, and then she'll have this mental illness. Gaya si Sisa. Pero hey, we'll see. Thank you for writing that in, Mika. Meli Sapuay. Okay, Meli Sapuay wrote in, ang dalawang manaklara na nasa buhay ni Ibarra ang sumubog na pigilan ng paghihimutok niya. Dalawang manaklara na humawak sa kanyang kamay. That's true, upang akayin siyang muli. Pagpansamantala sa mga maliwanag na lagay ng isipan. Yeah, that's true. But it's that is something that I haven't realized, Mary. But you know what? You're 100% right. We saw that action during the Padre Damaso and Ibarra scene, and you know, yung nobyo niya mismo ay was actually the person who stopped Ibarra from killing Padre Damaso, diba? And now we saw another Mane Clara stopping Ibarra from maybe hurting himself even further. And it will be just really saddening knowing na even though Ibarra has this comfort system from the two Mane Claras, hey, Ibarra will still turn into someone who is completely not him when we go to the second book, diba? So I simply feel sad for the two Mane Claras, pero it is what it is. It is what it is. Thank you for writing that in, Meli. And Mararara wrote in. Okay, buti dinagdag ni GMA yung closure kay Crispin. Sa aklat kasi wala yon. Pero kung ako tatanungin, mas disturbing at tragic sa akin yung nasa aklat. Okay, I wonder why. Kasi walang closure, walang libingan na madadalo or anything. Yeah, you know what? When you think about it, kung walang closure, then it means na it's open to interpretations, diba? Jose Rizal was supposed to write this third book na I believe is connected to El Filibusterismo and No Limitangere. Tawag niya dito ay Kisamata o Makamata. At ang nobela na yon ay sinulat in Tagalog.
compared to the previous two books na isinunod in Spanish, di ba? Man, if that was ako di ko na alam kung na-mention si Crispin ulit sa El Filibusterismo. Pero kung hindi man, man, what are the chances na si Crispin ay buhay sa pangatlong libro, di ba? Kasi, again, kung tamang sinasabi mo, Mara, walang closure about kay Crispin pagdating sa unang libro, then it means na it was open to interpretation, di ba? Pero people just assume na patay na nga si Crispin. The irony din talaga na biglang nagkapalit ng posisyon si Klay at Ibarra. Si Ibarra na from playing safe sa una dahil galing sa mayamang angkan at may kape sa gobyerno, ngayon dahil sa mga injustices na nangyari sa sarili niya at sa mga malalapit sa kanya like Clara at Crispin, saka lang talaga nag-sink in sa kanya kung gaano nakalala ang sitwasyon ng bahay nila. At si Klay, biglang gustong magpaka-play safe na same kay Ibarra, nag-sink in na din sa kanya lahat ng nangyari dahil na din sa actual na niyang naranasan sa mga injustices at tragedy ng kwento na siyang dahan-dahan dumurog sa tapang niya. So, ibig sabihin pala yung tapang niya noon nung nakikipagsagutan siya kay Ibarra na feeling righteous pa siya noon, napakababaw lang pala talaga na pagkakaintindi niya sa karakter ni Ibarra. Yeah. At pati na din sa current sitwasyon ng bayan nila noon, ni hindi nga niya naisip na mapahamak si Ibarra at sinumbatan pa niya na playing safe sila. Tapos ngayon iyak-iyak na ayaw na mamatay si Ibarra. Palibhasa galing sa labas ng aklat. At siya lang totoong tao doon na kaya feeling safe siya at akala niya mas powerful siya na mababago niya ang mundo ng Noli. Ngayon, tameme na siya at nakakaramdam na siya ng takot. Ni hindi nga niya nabago ang kapalaran ni Crispin. At ngayon, nababother pa siya sa panaginip niya na mahuhulog si Ibarra sa bangin pero wala siyang magagawa. Nag-sink in talaga sa kanya ang katotohanan at napaka-powerless niya. Parehas sila ni Ibarra. Napaka-powerless nila. So ngayon, nararamdaman na nila ang injustices sa isang ordinaryong Pilipino noong panahon na yon. Ito na ang tunay pagsubok nila, paano nila ngayon mapapanindigan ang kanilang mga prinsipyo at pananaw ngayong ramdam na nila ang bigat ng sitwasyon. Kinakalap nila. Yeah, that's true. I think Klay was easily more careful na this time kasi, Klay did know na may masasama talagang mangyari sa dalawang anak ni Sisa, di ba? Kaya doon nagsimula yung kanyang misyon para iligtas yung dalawang mga bata. Now, knowing na Klay, na-realize na she failed on that mission dahil bangkay na mismo ang isa sa mga bata na yun. Just imagine. Meron kang mission para iligtas yung isang tao. Try to put yourself into Klay's shoes, di ba? You promise this person na ikaw ang magiging ate, ikaw ang magiging guardian, and gagawin mo lahat para sa ikabubuti nila. And then after several weeks, makikita mo na lang na bangkay na mismo yung taong kinausap mo. Then that really hit hard pagdating kay Klay, di ba? Kaya she doesn't have the knowledge about sa ending ng Noli Me Tangere, kaya she's also afraid na baka maging bangkay din si Ibarra someday. Knowing na Klay promised Clara na babantay niya si Ibarra throughout the way, diba? Ngayon, paano niya magagawa yun kung si Ibarra ay mahuhulog sa isang bangin at wala din siya magagawa? Then that really scared her. She is now in a very different situation compared to that situation that she had during that lawa episodes kung saan merong buhay, di ba? Kasi now, at least now,
Klay knew, and Klay is now completely aware na people can die in this story. People who are somewhat main characters, people who are close to her can die in this story. That was like her first exposure to death pagdating sa No Limit Academy mismo. And yeah. And now she's afraid na if Crispin, a child, can die in this story, then who else will die? And Klay is now in a very tight situation here. And hey, I just wish nothing but the best for Klay. Pero Klay needs to prepare herself for the future episodes. Pero thank you for writing that in, Mara, and very insightful comments as always. And now it's time to watch the new episode. See you guys around. Padre, napakainam po ng inyong sermon at ang dami ko pong natutunan. Muy bien, muy bien. Mabuti naman at marami kang natutunan. ¿Dónde está el padre de Damaso? Gusto po namin siyang tanungin kung bumalik na po ba siya kay Maria Clara. Padre, batid niyo po ba kung sumang-ayon na ang dalaga sa pagpapakasal sa aming Alfonso? Ilan nun yan, Snowberry-Quiz? Anong wiling ka ng padre? No le entiendo porque está hablando en latín. Ang batid kong sabihin ay maaari na kayong umalis. Kailangan ko magpahinga at ako'y hinahapo na. Entiendes? Entiendes, padre. Adios. Muchas gracias. Riley Salvi, may masama po akong balita. Kes? Natagpo na po ang inyong sakrisan, ngunit si Crispin po ay patay na. Nakita namin ang naaagnas na bangkay ng bata dun sa gubat. Madre de Dios. ¿Cómo ha muerto el chiquito, señor? O quizás la pregunta más apta sea, ¿quién ha matado al sacristán? Renato, bobo ka. La pobre madre. Ya se ha vuelto completamente loca. Nasaan ang bangkay ng bata? Mga labi ng bata ay nasa sepulturero na. Kanina'y ayaw talagang bitawan ni Sisa ang bangkay kahit ito'y nangangamoy na. Kaya ako kami na pa rito, nagalang-galang na Alferez. Ayaw pang humingi ng investigasyon sa pinaslang na bata. Pinaslang? Paano kayo nakasisiguro na siya'y pinaslang? O ngayon magka-question ka pagdating naman. Pinaslang ko sadyang nilibing din. Oh my God, Alvarez. Tuluyang maitago ang krimeng nagawa. Kailangan namin ng inyong tulong, Alvarez. Aking amigo, dale justicia a los pobres madre y hijo. At si Senyor Crisostomo Ibarra ang utak ng himagsikang magaganap mamaya. Amigo. Tunay nga ba tayong magkaibigan, senyor? Oh my God. How ironic. How ironic, bro. How ironic, Alvarez. Claro que somos buenos amigos. Hayaan ninyo pa iimbestigan ko agad ang naganap. Amigo. Maraming salamat po, Senyor. Doubt. Narinig ko ang mga anak ko. Crispin? Ate Sisa! Ate Sisa!
Amigo. Amigo traidor. Anong balita? Nakausap ko na si Ginoong Ibarra. Nagbigay na ng hudyat ang ating pinuno. Oh. Mamaya natin lulusubin ng kwartel. Kaya tayo na at pag-usapan ito. I think, ito yung lalaki, no? Ito ba yung sinasabi niyong kabesang, hindi, si ano pala yun? Si Pedro pala yun. Nandito sa mga para ng mga tao dito. Ang daming characters. Nakatulog na siya. Mabuti kong ganun. Bukas sa bukas ay uutusan ko ang aking empleyado. Ipapasadya ako ng taga ron sa may hospicio nang sa ganun ay masundo nila muli si Aling Sisa. Teka, paano yung katawan ni Crispin? Hindi ba pwedeng magpaalaman lang si Ate Sisa at makita siyang ilibing? Kakausapin ko ang sepulturero na samahan si Aling Sisa sa pagpapalamig kay Crispin bago siya ihatid ulit sa hospicio. Yan na naman, papagit na naman to. Ano? Ba't ang cold nun? Paano siya? Nagpapamiss siguro siya. Yan na. Ali? Ali, ikaw ba yan? Long time no see, ah. Huh? Kasama mo pa ang pamilya mo? Ano meron? Naaalala ko noon, nagpapakita ka sa akin pag malungkot ako. Pero ngayon masaya na siya. Oh, may kaguluhan na mangyayari. Si Basilio lamang po umuwi kagabi galing sa simbahan. Si Crispin po naiwan sa kamay ng sakristan mayor at ng pura. Hindi po siya umuwi. Tama si Professor Torres yan eh. Sinasabi ng iba eh. May masamang mangyayari. Okay, never mind. Okay, ano masama ba? Ayaw nga pa rin kay ano. Regarding kay Ibarra. Ano? Elias, paano ka nakapasok dito? Senyor, kailangan mo nang tumakas ngayon din. Pagkat maya-maya lamang ay darating ang mga Guardias Bill upang dakpin ka. At sa anong dahilan? Bilang pinuno ng mangyayaring himagsikan. Anong kalokohan ito? Yan, nakapaghanda na sila.
Papalya itong mga ito. Ko-questionin yung mga yan. Naman ang kamay bilang pagsuko. Baba, albas! Fuego! Sir Ibarra? Nagsimula na ang kanilang paglusob sa kwartel. Senyor, anumang sandali darating na mga gwardiya sibil. Ngunit wala akong kinalaman sa himagsikan na yan. Patid ko, gawa-gawa lamang nila ito upang makulong ka at mawasak ka. ¿Qué tontería es esto? Magbangka na kayo. Elias? Ano nangyayari? May narinig akong putok ng baril ba yun? Binibining Klay, wala nang panahon upang magpaliwanag. Simulan na natin sunugin ang mga dokumento at papeles na maaaring gamitin laban sa Ginoo. Lalo na mahalagang bagay. Ngayon na, itago na natin! Yan, delete niyo yan lahat. Delete niyo yan. Empty trash. Man, gusto kong kaibigan kaya ni Elias. Maasahan mo. Pedro. Ito yung ano. Man, out of all the letters, yung patalaki makikita niya, no? Yung related pa mismo sa kanyang lolo. Sa kanyang ninuno. Kilala mo ba ang pangalan na nakasulat at nakalagda rito, Senyor Ibarra? Siya ang lolo ng aking ama. Lolo ng kanyang ama. Napagpasyahan na anak ng aking lolo na paiksin ang kanyang mahabang apelido. Kaya ang Ibarramendia ay naging Ibarra. Sandali, Elias! Sandali! Ano nangyari? Si Don Pedro ang sumira sa dangal ng aking ninuno. Ito. Siya ang dahilan kung kaya nawasak at naghirap ang aking buong angkan. Kayo, ang mga Ibarra, kayo ang nagdala sa akin ng aking kasawian. Kung ano man ang nagawa ng aking ingkong sa inyong pamilya, ako na mismo humingi ng tawad. Inyong kayamanan, kapantay ng aming kamalasan. Lumaki ka na may magandang buhay habang ang aking pamilya namatay sa kahirapan at pagdurusa. Elias, kung talagang naniniwala ka na ang kasalanan ng mga aking ninuno ay kasalanan ko rin, sige, utasin mo na ang aking buhay. Sandali, Elias! Elias, sandali lang. Tumingin ka sa akin. Naalala mo ba, hindi ba't niligtas ka ni Sir Ibarra dati? Nangako ka sa kanya, utang mo sa kanya ang buhay mo, hindi ba? Nais ko lamang magpasalamat sa inyo sa pagsakip sa aking buhay. At makakaasa kayo na babayaran ko ang utang na loob ko sa inyo pagdating ng takdang panahon. Tumakas ka na habang may panahon pa. Ngunit tandaan mo to, Crisostomo Ibarra. Mag-isa ka na lamang sa iyong hangarin. Wala ka nang maaasahan. Tulong galing sa akin. Nagkaway ba sila sa libro? Nangyari ba to sa libro? Alam ko may nangyaring miscommunication, pero nangyari ba yung ganitong scene na to? Nangyayari? So bakit ba nangyayari to? Paano kayo napasok sa sitwasyon? Baril ba yan? Oh my God. Baril pala dyan. Ano gagawin mo dyan? Sir? Crisostomo Ibarra. Miss Klay, makinig ka. Samahan mo si Aling Sisa. Magtungo kayo kay Fidel.
ikwento mo ang mga nangyari ngayon. Sandali pa, paano ka? Tatakas ka? Hindi pa ako kriminal, binibining Klay para tumakas. Kaya't mabuti pa ay sundin mo ako at mag-iingat kayo. Bruh. Ano ba nangyayari ngayon? Nakakaloka naman to. Diyos ko. Jose Rizal, Mr. Torres, kayo na pong bahala sa amin, ha? Huwag niyo pong pababayaan si Sir Ibarra. Oh my God. Pati hindi ng pandindi yung story na to. Parang ano na. Parang pumunta na tayo sa climax. Rising action na to. Okay, anong gagawin ni Elias? Mga hayop! Mga Ibarra Mindia! Bakit yung kami pinaglawan ni Ibarra? Bakit? Mang Andong, nakita niyo po ba si Ate Sisa? Nasa kwarto po, di ba? Tinignan ko, wala siya dun eh. Pwede niyo pong tignan sa harapan? Sige po. Kakaibang parol yun ah. Baka may meaning yung parol na yan, kaso hindi ko lang alam kung ano yung meaning yan. Yes, Amen. Yes. Nalinti ka na. Nasaan na yun? Ah, nawala yung bangkay. Nasaan na yun? Ba't ka naman kasi matutulog dyan, bruh? Sino matutulog sa sementeryo? Tapos hindi gagawin yung assignment. Hindi natin pinatang Undertaker. O Gravedigger. Ano kaya gagawin na dito? Kahit anong mangyari, uuwi tayo sa tampa. Sa ating tahanan, mga anak ko. Anak, dito ka lang umiiwan ng nanay, ha? Kahit anong mangyari, magsasama-sama tayo ng kapatid mong si Crispin at uuwi tayo sa ating dampa, ha? Sige po.
Masyadong bitin yung scene na yun. Teka. Yung ba yung trash? Dito na ang mga Gwardiya Sibil. May kinalaman yata yung treasure test na yun eh. Sa ngalan ng hari at sa pag-uutos ng Alfred, magpakita kayo. Wow, napakabitin naman tong episode na to. Dami nangyari. Daming kaguluhan. Hindi ka nabubuo ang siyam na misa de Gallo ngayong Pasko. Uso na ba rito yung matutupad ang mga kahilingan mo pag nakumpleto mo ang simbang gabi? Nakasanayan ko lamang na ipagpatuloy ang tradisyon ng aming pamilya. Mr. Torres na. Tila nararamdaman ko na ang simoy ng Pasko, paghilom at bagong pag-asa. Dinggin niyo po ang aming panalangin para po sa kaligtasan ni Senyor Ibarra. Akala ko, mababago mo lang ang pasikot-sikot ng kwento. Pero kahahantungan nito ang nakatakdang wakas. Pero ngayon, Miss Infantes, hindi ko na rin alam. San Diego! Makinig kayo! Oh my God. Santissimo por Diyos! At makinig kayong lahat. Ginagawa nito. Ginagawa mo dyan. Daming pagbabago dito sa show na to. Parati akong sinusurpresa ng show na to. Okay, ang pag-usapan natin, analysis on part 2. See you guys around. Goodbye and take care.